Dragon, kain tayo sa sopas. Itong ating lang. Yay! Tamang-tama Ting, ting, siya, guys. ting. So, ang lunch. Ulan, mainit. Ang paminta. DJ! Ang hapon nilang namin. Ay, wala pa pala. Ang paminta. Ang ba yung panay? Wala mang sisong. Ito lang. Nagiging na tayo, guys. Nagsutos at nag-aulan. Masarap ang sutos pag nag-aulan. Hindi, tamang paminta. Awang sili, di ka nita. Sino ang mga mili? Mami kayo dyan. Sopas kayo dyan, mga mili. 20 pesos only, mga mili. Aray ko po. Ano tayo mga George? Sabi ako Thank you, Saba. Mga kami dito. kasarap ang focus ni Tita Juan. Thank you. Wait lang. Ayun ang may kon. Ito, paminta. Yung paminta po, masarap. Ba't nandiyan na sila yun ni Sante? Ha? Hello, what's up mga ka-dragon? Ay, dalit mo, tita. Naubos ko na. Ano? Ka? Alamat. Kadali mo. Hindi naman tayo magluto. Ayun, tayo na matapos. Gusto mo, maritis ka muna bago ka magkain. Mamtis muna eh. Request mo na ito bigaya, guys. Supas ko man, nagpaparinig. Hindi niya man nga Sabi niya, magbalik niya. Hindi mo magdala. Parinig lang siya, pero walang pan. Lakas yun. Masarap sana, native 20. Nakita ko may Manok lang sa lata tulong. Pero masarap na rin sa YouTube mo. Gamitin mo lang sa talaga. comment. Masarap kinulang. Kain, George! Okay lang. Sit lang namin. Hello po mga ka-dragon. Bagong bukit sa video, bagong video. Napakatagal lang matuyo. Kanina ba't matagal lang Ang lakas ng ulan dito guys, ilang araw lang umuulan, kaya hindi kami makapag-live. Walang TV. Ay, makapag-upload. Kaya nga, kung katamad magtrabaho pag eh. Gusto mo kayo ng kain? Ganon. Mas magastos guys. Kaya kapag nag-aulan, dapat may stop. Pag guys, mas magastos. Kapag kakain ko Kahit mga sardinas lang, noodles lang ang laman. Naman. Kahit gutom ka na. Wala kang makain. Nakakabukan talaga yung ginagawa na. Yung nakahiga ka lang. Hello po. Good morning. Ay. Ayan na kasi ako magsalita ka maririnig yan para Huwag niyo masyadong maglakas galaw-galaw, may masyadong yan. lang. Ganyan lang. Para kang nasa kwan. Quiet. Hindi. Marinig dyan kahit kan lang. Sa PIDE. Diba ganyan ang mga kung sa PIDE? Nagalaro. Sa init. Ito nga bagay na yan, mainit.
Mainit sa kanan. Malamig na panahon. Nag-on kami ng live mga plato. May nakuha ka na naman. Wala. Ako di man yan sa'yo, ante. Lalit daw siya. Chicken lang. Hello, guys. Dito ka. Meron magkain. Mainit. Lang makukulit. Mga tayo mga ka-dragon. Saan ka nakakonect ba? Hindi ko alam. Saan mo nilagay yung card? So yun guys, bukas dadalawin ulit natin si Indang. Kami makapunta kayo guys dahil sobrang lakas ng ulan. Kanina. Bukas ay pupunta kami. Malalim pa. Sa tuloy tayo magdaan. Nadala natin si Indang ng si tatay ni Indang. Ay guys, pala pumunta dito si tatay ni Indang kahapon, nagulat kami. May dalang saging. May dala siyang saging. Sabi ko, lah, ba't kaya kaya nag-uratang nagpunta to sa bahay, sabi ko. Ano ba yan? Pala nagdala lang guys ng saging tordan. Nandito ay kata. Kabait naman ni Hapon na siya nagbuka? Oo, nagpahatid siya kay Kuya Junyo, nagulat na kami. Patanghali. Kasi lakad din lang siguro mula ako. Parang ano, Hindi siya nakaano. Nakakonect. Hulot guys. Hulot. Halu-haluin at nang mailabas ang init. sarap. Ayoko nga. Dala siyang saging. Sabi ko, lah, ba't kaya? Kala ko. Aray ko. Wala yung mga bulilit na to. Pero ang Yan, shoutout po sa kay nagalisan to Ryan Moore, Naka-tempe na kanina. Baldos. Paramihin muna natin bago tayo mag-shoutout. Ano nyo po sa... Ilang viewers na tayo? 5 pa lang? Nako. 5,000? Nagulit eh. Dapat niya. Nagalisan to Ryan Moore. Ito yung pangalawang nakabili ko yung dito. Masarap ng sopa. Nakapatong dito. Ito sa ilalim. Kaya kung ano yung sila malinis dito. Lunch tayo ng sopas mga kadraman. Wala tayong lakad ngayon. Dahil medyo maulan. Kahit hindi ko nakabili ko. Shout out naman ate Jill. Maka-ate ka, Ratio, matinda ka pa nga. Yeah? Gilbert. Pabata yung Nantay ka nun, Jay. pabata. Dahil medyo maulan. Ginantay mong nahulog sa'yo. Shout out naman ate Jill. Maka-ate ka, Ratio. Thank you for listening. Ginagawang ko na lang. Maulan po kasi kaya mahina yung signal. Tsaka may nag-aayos daw sa tower doon. Ayun. May ano daw, ginakabitan daw ng smart. Smart? May smart na? Oh. Maganda eh. Kaya nga, yung palit na ng smart. Globe. Meron ba? Meron na Globe Smart. Hina na ng pamilya. Di ba kalaban nyo yun? Nabili na. Nabili daw Nabili na ng Globe ang Smart. Totoo ba yan? Hindi. Eh, may ari lang yan. Ah. Shout out to kay Smart. Ayan. Hello po kay Sir Roy Espirito. Pati ko kayo mat. Kay Bruce Bambico. Hello from Hawaii. Yan, hello po Sir Bruce. Rafael, kay Sir Rafael Eya, sarap ng sopas idol. Pa-shout out kay Peng Idol. Pa-shout out kay Fel Ayes Idol. Eyas pala.
Hindi si may sweet, beautiful lip. Hello kay Mr. and Miss. Mr. and Mrs. Tag. Pahingi daw ng sopas. Yan, kain po tayo sa pa. Kay Miss Tagalix. Likod. Rafael. Hello kay Sir Rafael Elias from watching from Vietnam. Yan, hello po. Kay Sir George Town. Hi from Pusurubio. Ano to? Pangasinan. Ano? Puso negro saan? Naging Puso Negro. Bukas kami guys, babalik ulit. Pusurubio, Pangasinan. Kay Sir Jeffrey Noguera. Yan, hello po. Wala po Sir Jeffrey. Kay Sir Joey Lawang. Arlene Santos. Yan, hello po. Hello po, Ma'am Arlene. Yan, mabait na Kay po Ma'am mga Maria subscriber and Livelo. Good morning, beautiful ladies. Jeffrey Noguera. Angeli. Shout out kay ano? Atilo. Ate Cha. Yan. Ninong Ingat kayo, Ma'am Ate Kay Cha. Ate Cha. Magaling po kayo. Ma'am Arlene. Kay Rene Odelio. Yan, shout out mga ka-DFL watching from Piyong Kuwait. Kuwait. Si Kuwait. Kuwait. Bakit hindi kasi Kuwait? Kay Kate Garnation. Hello, Nimbagal daw. Yung amin. Shout out. Garnasi family dito ay Cordon City, Ilocos Sur, Aguialo na. Hello sa Cordon, Garnasi family. Ngayon mo rin na. Dinildirit ko mo na rin. It's me. Kay Shirley Dukotin. Good morning mga ka-Dragon ladies. Hello sa inyong lahat from Dubai, UAE. Kay Sir Joey Lawang. Yan, hello mga Team DFL. Yan. Hello po Sir Joey Lawang. Melbourne, Australia. Hello Idol Joanne and to Team DFL from Rodolfo, Flores. Yan, hello po Sir Rodolfo. Love you mga idol. Shout out sa dalawang auntie nyo na nasa likod from Rafael Ias. Nancy. Thank you po. Malapit na birthday ni Auntie. Saan tayo, Auntie? Birthday mo na. Wait lang. May ligo sa ulan. Sarap. Pwede na ako maligo sa ulan. From Rafael Ias. Ito pwede, pero ito may nakontra. Taba ng ingay. Nung nagsamba ako nung nagamotor. Ay, Sabado? Ay, we Thank you po. Baby, siguro Ang lakay, namnamsok na tag. ang lilat ng masalubong ko. Balang ko po! Pagliligtad. Hindi, ito pwede, pero ito may nakontra. Nagapunta ka na sa nagabukan. Meron nakikita ng parang tilapia yaw. Ay, we Bakit ay? Nagapunta ka na? Bakit bawal ang lagtaw sa bukid? Saan na banda? Shirley. Hello kay Ma'am Shirley. Good morning mga ka-dragon. Hello sa inyong lahat from Dubai, UAE. Hello po, Ma'am Shirley. Kain po tayo. Hello po, kain po tayo. Hello po sa ating 34 viewers. Saan na banda? Kasi may anante o, sabaw na nga lang. Hindi, nagpumas ako. Hello kay Norizon. Gatbagan. Good afternoon guys. Love. All from Guam. Yan. Hello po Sir Nelson. Norizon. Gatbagan. Kapon guys pala, pumunta dito yung kwan sa akin nila. Hindi, di ba connect niya? Oo, hindi na pa. Hindi. May dala siyang ano sa akin. Pero binayaran namin kasi binili niya daw yun. Hindi pa kasi, Ayaw niya ang pabayaran. Sabi niya, wag na wag nang bayaran sabi niya. Pero binayaran pa rin namin. di ba bukas pa lang yung Binili niya daw siguro dun sa mga kapila. di ba may nagkakanta na dito.
Hindi siya yan yun guys. Hindi si JD. Si Jared lang. Shout out sa'yo, Jenny Marquez. Mali. Yung aming kapitbahay guys na napakagaling. Ang galing kumanta ng ako. Binig na rin niya yun. Bigay ko kay Mike sa kanya pag nagaya. Yan guys at si JD. Masarap ang tulog. Kasi malamig ang panahon. Hello, musta na kayong lahat? Since day 1, I'm always here. Ingat kayo always. Sabi ni Ma'am Manager Judy Blanc. Yan, thank you so much po. Manager Thank you Judy po. Blanc. Mga ano sila, mga silent viewers. Mga hindi masyadong nagko-comment sa mga vlog, pero nanonood sila. Siyempre, shout out sa Van Orden family. Ate Loida. Hello po. Hello po, Ate Loida. Kay BFF, hello BFF. Ay, gising ka na po. Kay Tito Tanggol. Yan. Kay Tito, oo, Yan, kay dito tanggol. Natanggap na po nila ang kanilang mga pork. Sana may Sana pork, may yes. porkies po. Alam niyo rin po pala yung porkies. Dated yan si ano, Ayaw kami isali guys. Tito Tanggol. Kami po hindi kasali sa porkies. Nakita ko na naman si Karel. Sino yung si Karel? Si May. Karel, ano? Karel. Karel Yuson. Karel Padilla. Karel Yosa? Karel Yuson. Kalahi-lahi na rin. Kaganda-ganda yun. Karel na ano. Kita ko na naman si Karel. Sino yung si Karel? Okay, gupin mo na yung sabaw mo. Makon niya, natunaw. Sarap sana guys kung native to eh. Sarap sana kung native to, no? Yung isa man kasi dyan, hindi magbigay ng manok. Siya yung nagparinig na Hindi magluto ng magtinda ng manok. sopas. Tapos hindi nagbigay ng Sabi niya pa nga kung tinula, masarap daw magtinula ngayon. Ay, pero nagpapuli ka? Ay, gusto niya kasi yan nakapupok muna. Maguli ka na ante, tas ilang araw kinabukasan. Na hindi na nagpapayat na eh. Dahil yung nagluto tayo, pinggan, iba siya nagtikim na yan. Hindi kasi nagpapuli. Bukid. Sa bukid, Yung kaya gaan kaya nga. yung nagpun tayo. Ay, nagkain siya kasi hindi ako sa kulungan. Thank you, Lord. Gusto niya kasi yan nakapupok. Tas ilang araw Hello po sa ating 29 viewers. Kumunti ang ating viewers. Maulan din ba sa inyo dyan, guys? Kung saan man kayo naroroon. Parang pan ngayon ang ano, bagyo. Wala mang bagyo. Bisaya ba? Bagyo ba? Sasha ka no? Sasha? Sasha. Hindi ba Letter tayo S na kaagad? agad? Mabilis na tayo kaagad sa Bakit mga ka sabi? Baka tsa-tsa. Aileen na. Hindi, tapos na yung ganda eh. Sa age na tayo. Nakahaha. Hana, si Hana yata. Si Hanabishi. Ano? Paano kaya sila mag-ano ng pangalan ng ano? Bagyo? Hindi, gawa lang. Gawa ng At all letter H, mag-isip na sila. sa age yun, alphabetical yun. Oo, yung alphabetical pero yung pangalan ba? Pero ba't na kami lang doon? May international Hello, din. DFL. Happy lunch. Shout out, George. Hello, George. Kamusta kang George? Mahal ka, George. Irish. Iris May. Shout Ayo, out, siya pala John. yung napanabasa ko yung kanina. Sino Iris May? Hindi ko alam. Kala ko. Una yung George. Naman George, George. Hello, DFL. Happy lunch. Shout out, George. Narinig-rinig lang yun namin dito, guys. Yung mga naklakay dito, sabi nila George. Meron pa nga ano. Una yung Rude. Nakikita naman din kami nakikigaya. Pati yung Julie, may kan Julie. Ito yung July. Oo, idol, maulan dito sa Vietnam. Sabi ni Sir Rafael. Punta tayo sa Vietnam kaya. Paano po Parang ako magandang pumunta dyan sa... Parang ang Vietnam ba? Parang Pilipinas. Parang Oo, Philippines din. parang ano din yun. Kasi parang pareho rin ng culture. Ng environment. yung ano yung Thailand, di ba yun yung ano? Thailand ba? Saan ba yung Thailand? Ay, Vietnam? Yung maraming prutas doon sa ano, bangka-bangka, yung nagatinda. Thailand. Thailand. Oo, yung sa may nakabaktak tayo, parang Yung pinakapaligid nila. market nila isa pa. Gilibog. Kailangan nakabangka ka. Ganda mag-experience kung guys. Parang hindi na siya magandang ano ngayon.
Hindi na daw katulad dati. Bukas. Na-postpone eh. Sa Bangkok, Thailand. Sa Bali, Indonesia. Indonesia. Ante, ikaw ante, saan mo gusto mong pumuntang bansa? Ako Switzerland talaga eh. Saan? Mangarap ko na lang din, sige, go. Gusto ko kasi yung mga bundok sa Hawaii! Switzerland. Saan daw? Hawaii daw? Hawaii! Sa mga taga-Hawaii dyan. Hawaii, USA. Si Auntie Paseng. Alam ko na kung bakit sa Ay, Hawaii. Auntie Paseng, saan ka na? Ayun daw. Ay, Doon na si managay. Gayo. Ah, Singapore. Oh, Manny Teresita, Singapore. Singapore. Ako. Ako Switzerland. Ako gusto ko ba? Madami kasi ako, Japan. Malaman, Teo. Korea. Nagadumot yung Jay, may isang arot lang. Switzerland, maganda talaga. Yung mga ano, Hit naman, te, malapit lang yun. bundok nila doon. Nakita ko yung kalbo. Si Greta, tawa ako ng tawa. Parang UFC fighter. Yung kalbo ng video. Sa ano, Yung reels. sa Gusto ko pa Japan. ganda rin doon. Korea. Ay, Japan? Gusto ko sa Poland. Galing ako dun ka. Medyo may Poland daw. Daw daw. Switzerland. Ma-fall siya sa land. Switzerland gusto ko talaga. Mabagsak naman My ako, dream antok idol. destination. Ipilit ko ibuka para mapanood lang. ng aeroplano eh. Ibukan niyo yung mata niyo, sir. Tingnan niyo po ang kagandahan ng Biligaya. Ibuka ang inyong mata. Ito daw tayo. May passport Passport na muna. Saan? Sabi niya sa Switzerland, ante maganda. Punta tayo eh. Punta tayo eh. Sakay tayo. Kala niya dyan lang siguro. Sa Singapore, yan, pwede pa tayo makarating dyan. Basta may passport. Kailangan ba ng visa sa Switzerland? Uwe, Ay, yung walang visa na lang kaya. sa Singapore, Yun lang. Bangkok. Malaysia, mga Ay, ganyan. ayun. Mga, Yan, hello kay Sir Willie Mendoza. Yan, Hello po, Sir Willie. Hello po, Sir Willie. Miss ka na namin, Sir Willie. Thank you po sa, sa sombrero. Out of the country na naman kami, Sir Willie. Puntahan pa po namin dyan sa Amerika. Sana makapasyal din kami dyan sa bahay niya. Hindi kami nakapasyal. Ayaw sa Batangas. Hindi na kayo Ay, mag-uwi yan, di ba? October. October. Tara na naman. Hanggang February daw siya. Hanggang February. Matagal nga rin eh. Di ba, te? Matagal nga rin tayo magsama si Ray. Hindi pa rin Hindi sila makamove sa medal. Isang Isang laki natin ni Sir Willie yung medal mo. Sir Willie, bilangin niyo po yun, may nadikwat sa MT Ligaya. Yung pinakamabigat po, pinuha niya po. Yung ano, 1,000 kilometer. Madanagan na eh. Ay, bawat daw. Yung ganun po ang ano, ganun kalaki yung bilog niya. Kasi po yung pinakamabigat. Kala namin ano po yung nakasabit sa ganito yung lagay niya sa Yung sanla niya na eh. Kunyari po na din. Kamusta na ang baby ni Kuya Dan? Si Indang. Sana maging okay na siya. Bukas po, dadalawin po namin. Ano naman po, sabi po nung naglilinis sa kanya. Papagaling na. Papagaling. Naghihilom na po yung sugat. Bukas pupunta natin siya. Magdadala kami ng Sabi ni Sir Willie, nandyan ako sa October. Kita Yeah, ko sabi naman, nandyan din kami sa bahay mo, sir. Tapos na in-invite. Mag-invite ulit yan. Joke lang, sir, ha? Hindi nakaganon sa Ligaya eh. Saan, Alexa? Iba man. Alexi. Alexia. Maliksi. Ayan, sa New Zealand, oh. Ayun, Hello, sir. Hindi, Switzerland yun. New Zealand. Pero maganda rin yan. Sabi, Iba rin oh, ka- hello Switzerland yung DFL sinasabi watching ko. from New Zealand. Pa-shoutout dyan. From RG sa Soniga. Oh, hihintayin ko kayo. Ang Sabi sabi ni ni Sir Sir Willie. RG. Ayan. Sir Willie Mendoza, hintayin ko kayo. Oh, tara na naman daw. Sir, mga 1 month po kami dyan. Okay lang po. Kaya hindi kong pagtisa ng aming mga pag-uukay. Baka maging pan na. Baka pag-uwi namin, katataba na namin. Una yun dyan. Sir Archie, Kaya- maganda yan sa ano. Dyan yung kwan eh. Kaya tayo pupunta doon kasi sasama tayo kay Sir Willie mag-jogging. Para matanggal yung mga bilbil. Ah, hindi na. Dyan yung napunta kami ng Sir Willie ng ganong oras. napunta kami ng Starbucks eh. Taiwan. Yung mismo.
Sabi na, naglabas kasi sa akin doon. Ayaw magkano ay. Hindi, sabi ko, sabi niya, Anong nag-order order kaya? Anong order? Yung mismo sa akin. Hindi, kape. Sabi ko, magkano yung kape? Sabi niya, 180. Hindi na Mismo na lang, sabi ko naman. Mismo daw kaya sa kwan. Coke daw. Natatanda niyo ba sir yung Kaya pag nakapostiso, bumata siya. Oh. Sabi ni Sir Rodolfo. Thank you po, baka sigla magsabi ng thank you po. Ginapigilan niya kasi. Oo, napintas na eh. Lugano gaya ni Sir na eh. Gayim din daw. Sir Archie. Rodolfo. Negative siya kasi nga galing kay Sir Okay. Belen. Okay. Hindi ko na-get siya. Oo, Mapabawas napintas kasalanan. dito eh. Ado pa siya. Sabi ni Sir Archie, ano daw, New Zealand. Sana all sir, nasa New Zealand. Ay, uling gunang pandon nila ngayon. Ay, ngayon. 36 ba? Kadaming order na magka. 36 pesos. Yung ito eh. Yan, hello sa ating 35 viewers. 40 viewers. Thank you po sa mga nag-join sa ating live. Maulan kasi guys, kaya kwentuhan na lang muna tayo. Pero may upload po kami kanina, panoorin nyo guys. Huwag rin po kayo mag-skip ng ads. Tsaka yung mga hindi pa po naka-please po, yung mga hindi pa naka-subscribe sa page ng DFL, paano naman guys? Papalo. Hindi subscribe. Papahalo pala. Kanawin ko mabuya live yung no Welcome. nalpasan. First time ko maabutan live yung kabusat. Hello from Alberta, Canada. Oh, hello. Yan ang pangalan ni Sir. At i-shoutout natin Ali dahil Gmay. nabutan niya tayo. Wala may yata to, parang Galamay po ba yan, Sir Ali? Ma'am Ali. parang Gmay, friend ko to, ano kaya parang yun? galamay to. Ewan ko lang. Ali Galamay. Si Greta parang hindi nanganak. Walang bago, pati halakhak. Ganun pa din. Alangan na bago, walang ingat. Walang ingat daw. Talaga walang ingat. Walang pagbabago talaga. Marami ka naman. Hindi ano naman ako dun sa nang nakadalawang buwan ako nakatambay lang sa bahay. O, ano pa ba? Kulang pa yun. Isang taon daw yun. Pa eh. Ilang taon ba yun ang tepilo? Buwan. Limang buwan. Sa lima ito. Tangkad, yung tanggad. Sabi niya Tangkad. tangkad. Ay, tangkad. Anim. Ito, nag-loading na guys. Hindi kami nagayuno. Yan, liwanag na naman mamaya. Magpapanood na daw. Meron man, oh. Ayun na, nagpapanood din. Ayun na, meron na. Yan. Ay, mali mo ba rin na ba? Yung mainit eh, masarap talaga ang sabaw. Madaming beach sa Batangas eh. Hindi kayo nag-beach nung pumunta kayo. Kung makabalik. Marami na laman. Hindi man namin. Tsaka wala po kami Dami talang doon. outfit na yun. So, Tiligaya may rose. May dalapos pa naman. Sure, hindi mo lang nagamit. Sa Tiligaya may dala pa naman. Dalawa pa naman yung dalawa. Ang laki naman eh. Dalawa. Kaya dati kapdwami nga ka. Wow, ready. Dati awit na kami wala. Ako isa lang yung dalawa ko. Meron din gaya. Dalawa. Nagamit nyo man sa CR. Saan nga sila? Sa Lipa? May scandal kayo. Sa Lipa? May skandal pa ngayon sila guys. Ayaw, May skandal sila dun sa Rudy sa bahay. Mas ang tiligaya. Maraming ano doon. Yung salit-salit sila sa may grade ko. Kala mo galigong pato eh. Hindi nila alam buksan yung yung faucet. Yung shower. Doon Doon sila sila sa may nagligo. Si Kamitan. Napalit-palitan sila, ginano nila yung ulo nila doon. Kung tingin namin, Hindi naman makalayo kasi yung nagagay. Nagatimpugan yung ulo nila eh. Nagagantugan yung ulo nila eh. nandito yun Doon din. nga sana kayo sa paunting naligo. Ako rin nung Sa labas. Sunod din ako sa, hindi ko na rin mabuksan. Yung pangalawang araw. Hindi, naging pato ka rin. Ito yun Oo, naging pato rin ako. Yung Hindi makalayo yung tubig niya. Ito yun to. Pakita mo sa kanila eh. Andyan pa si Chacha na yun. Konto. Likod lang man yan. Ah, Ito po din pala eh. Si Chacha pa lang. Si Chacha Oo, tingnan mo. tawa ng tawa dyan eh. Hindi siya pa nagpusit-sit. Sabi ko, ala, kalalaki mong tao, nandyan ka. Ba, nagkasunay na? Oo, yan siya. Ay, tawa ng tawa. Ay, duwan. Pero nung naligo rin daw sila niya rin daw. Nagkanyang shower. Sige, antipasay. Kita yung bilbel. Apay balasang pay ni Amfeng. Kala ko Amfiang.
Sabi ni Archie. Balasang pa po. Balasang-balasangan. Balasang na parang may anak. Gandang tanghali po mga ka-DFL from Conchita Natividad. Hello po. Si Sir Archie nasa New Zealand. Kaya ilang taon na po kayo dyan sa New Zealand? Mahirap ang kapunta dyan. Maraming corned beef dyan eh. Siya yung mga silan-silan. Sa mga landland. Silan. Mahirap ang punta dyan. Maraming corned beef. 7 years na daw siya. Matagal na rin. Nandito na tayo sa lan. 7? Anong 7? Paano po magpunta Ah, dyan? 7 Ano po years? sa Sana kaya? all. Pwede po yung kanyan, tricycle ni Peg. Bertodor. Pwede ah. Gawin natin yung ginawa ni Alice Go. Row, yun ba? Palipat-lipat. Row, here we go. Saan na kayo napunta yun, ano? Pati si Kibuloy. Ay, gano'n. Yan, hello kay Sir Renato Aguinaldo. Hello Kay po. Sir Ben Abad. Mga masayang dragon fruit ladies. Yan, thank you so much po. Kain po si Nasopas. Busog na kasi kami. Just give me my money. Just give me nakakalimutan natin yun. Ay, thank you. Wala din ako mag-post ano. Mamaya. Doon Ah, oh, sa ano? i-post natin sa main Siguro. page. Agkadwada Kano Garudin. Ano yun? Magkasama na daw si Kibuloy tsaka si Kwan. Si Alice Go. Matawa ka na nga lang din sa mga Pinapost pinapost na ginagawa. Baka sila yung nagkatuluyan. mga matataba ang utak baga mag-post ng mga kung ano yung click ng mga katatawanan. Wala nga rin din ako na tayo sa 10 million nga raw. Yung kapatid ng Alice Go, yung Sheila ba yun? Yung nahuli? Sabi niya, hindi niya daw wala po sa sila magpunta. Ano yun? Pabuangan eh. Tsaka hindi niya naman daw kapatid. Si Alex? Oo, hindi niya daw kapatid. Baka magpan lang sila. Yan, you're welcome po, Sir Renato Aguinaldo. Yan. Kumusta nga pala ang dragon fruit nyo, idol? Yan, dragon fruit pa rin. Nag-harvest kami kahapon po ng tatlong tray. August na? Pa din po. Ay, in-order natin pa? Meron pa nga. Wow, ganda ni camera girl pag nakatulog. Wala. Inaantay ko si Kwan eh. My sweet, beautiful April. Sino ba si Kwan? Sir Junicio. Junisio Babaw. My sweet, beautiful April. Nasilayan ko naman ang iyong ganda. Huwag puro ganun, sir. Memorize. Tuhanin mo kung Memorize na tingin. natin. Tutuhan pa ka. Sabi ni camera girl, ay tutuhanin mo. Huwag yung puro. Agoy! Puro sweet, beautiful. Ay, siya. Magpakilala ka lang po. Oo, di ba, Ante? Personal. Kung talagang tunay ang iyong pag-ibig, di ba, Ante? Si Junicio, taga dito lang pala natin. Magpakilala sa personal. Klaro lang kaya. Walang masama. Oy, yun pala si Uncle Claro. Walang masama sa iyo. Hi guys! Love your show. Lagi kong inaabangan ang channel ninyo. Love you guys from Colorado, USA. From Lindy Bronker. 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 Hello po, Ma'am Yan, hello Lindy. po. Hello po, Ma'am Lindy. Thank you so much po. Ingat po kayo dyan sa Colorado. Thank you po sa USA. pagsubaybay sa aking Colorado. channel. Colorado. Colorado. Yan kay Sir Brando Olaspa. From Samar Province. Summer lady. Maganda rin sa summer. Excuse me. Adayo. Karayo Gusto niya magpunta ng New Zealand? Diyan sa sama tayo niya. Cebu tayo, tapos mag-bowl tayo. Yun ang pag-ipunan nyo. Sa sunod na buwan, magtabi na kayo ha. Para Palawan muna. no tayong Cebu. Malapit lang yung Palawan Time din natin. ball. Naluto ni Sir Bon Jeffrey Noguera. Parang gusto kong i-divorce. Ay, ang asawa ko. I-divorce ang asawa ko, mga kadragon. Huwag naman. Grabe ka naman, sir. Sinong gusto mo ipalit, Sir Jeffrey? Ligaya. Ligaya daw. San Tiligaya po o San Tipaseng? Pili na. Buy one, take one yan, guys. Pag kinuha By sa Antiligaya, take take one sa Antiligaya. Antipaseng. Sabi mo,
Paano daw sila magkakanaw? Wow, nagkara. Huwag may mag-live. Oh, ang tiligaya. Ang kaganda. Bagay mo kamukha mo. Sige, Rodon. Oh, last na yon, last na yon. Pigilan mo na. Hindi, dapat magpon na lang. Bakit ano, magbawas. Para Oo, sigurado. magbawas ka ng... Ganun na ping na dati. Tayo pakuha nga. Oh, saan ba kasi daw ang kunin niya, ang asawahin? Wala ka, Auntie Paseng. I-divorce na daw ng asawa niya. Oo, sabi niya sa Oo, parang din po yung asawa niya. At actually po, pinamimigay na po yan ng asawa niya. Sabi ng asawa niya. Pero kung payag ka daw na take one niya sa Antiligaya. Pero kung hindi ka papayag, ay kayo. Ay, ayaw niya. May pa-bonus ang tiligaya. Dapat may take one talaga yan. Oo, Kahit kada ano, 500. Kahit ang isang libo. O, 1,000. Usapan Thank niya you po, na. Sir Renato. Siya, dulo ng walang hanggan. Mag-airplane ka sa Cebu. Ayaw ko ng barko eh. Mag-airplane ka eh. Tagal yun. Hindi mag-aeroplano ka. Tapos Palawan lang travel. matagal, malayo. Palawan tayo muna. Dito tayo Mas lalo doon, tignan ko lang kung di kayo mamulubi sa mahal ng pagkain doon. Ay, Bawal eh. Kung kailangan bilhan ng Saan? buko, bitbit tayo ng buko. oo hindi. Oo, dyan lang Pwede sa rin ano, aeroplano. sa may bunso. Sa may Kaminawan. Yung Palawan. Kung mayroon dyan. Meron dyan. Hindi Diyan lang sila nagsasakay. nagsasakay. Kalaki-laki yung parang ano namin tinigro. Shout out DFL, Telma Alarca from Tansa, Cavite. Ayan, God bless us. Hello po, Ma'am Telma Kabili. Yan, hello po, Ma'am Telma. From Tansa, Cavite. Tansa. Telma sabi ni Sir Alarca. Sa Rafael Iaso, idol, try mo kayang magpa-short hair. Bagay sa'yo. Sino yun? Sino po yun? Baka ikaw. Hindi. Sa Diligaya daw. Kay Sir, sabi ni Ante, ni Sir Jeffrey Noguera, Ante Paseng, dito tayo sa San Francisco, California ka na raw. Sabi ko na Kami nakakamit pa rin pa. may gusto sa ente. Magpana raw ko sila ng passport. Ay, Ante, pag malapit gusto mo rin? Sabi ni Sir Jeffrey, papunta na ako dyan sa katapusan ng October. Ihanda mo na yung mga damit at passport mo. Pabasa mo. Ito pa tayo mo, ante, Nakahaba pa naman ng Ay, ito pa, Ito pa, ipadala ko na yung pamasahe niya. Wala! Ay, yun siya. Ay, ipadala ko na yung pamasahe niya. Bukas. Kante pa sa Naku, dali. buti pa sante makapunta ng Ante, sabi, ipadala mo rin kami. Tanungin mo, ante, kung pwede magsama ka ng alalay. ante kaping ante. Ante, kahit yung lang, convict lang baga. Hindi pa daw siya nakapunta. Size 6 ang pa Ante ako. spam ante. Ante, size 6 ang pa ako. Ako rin ang tinasize. Ante, yung damit ko pa lang. Wala ka pa, nagmasugo. O yung short hair daw, ikaw daw yon. Joan po ang pangalan niya. Ako po si Madam. Madam Gama. Madam Maduna. AKA Madzona. Mag-lunch na tayo mga ka-Dragon Lady. Ayan, tapos na po kami ng sofa Sir Brando. Ilos pa. Busog na busog po kami. So, ayun mga Hindi po na ka-dragon. kante. Si Auntie Pasing ay Sana all. pa-out na ng DF. Sabi ulit ni Jeffrey, ni Sir Jeffrey. Greta, tulungan mo magpa-passport si Auntie Pasing para makuha ko na siya sa katapusan ng October. Kaya. Laka! Divorce mo muna sa libo sa Ano sabihin ko, ante ay? Dapat lang i-divorce mo rin yung asawa mo. Ayaw niya daw pong maging tabi. Ano sabihin ko, ante? Kain pa ako ng asawa mo. Akala ko sa akin, Marcel. Ayaw niya na maging kape. I-divorce niya nga eh. Divorce yung ante, walayan niya. Balitaan mo na lang. Ante? Okay lang yun, ante ah. At least nakarating ka sa San Okay, may Francisco. may sabi sa ante. Balitaan mo na lang kung pag Naghiwalay na. wala na kayo. Kaso, buy one take one po yan. Buy one take one. Ito pa Pero gusto ko isama niya rin si Auntie Ligaya para may alalay si Auntie Pasing.
na kayo. Oo, baka daw kasi nawala sa sa California. Ayun pa na, padaya. Madiyan sa Pwede magkaiwala yan. Oh, thanks, Greta. Sabi mo, di pa siguro, mag-away po kayo dun sa California. Sabi niya, hintay, Jedaya, maday, di po gata. Oh, isama niya na lang si Auntie Ligaya. Naku, yung pagpawisan tuloy sa Antipasay. Nilakad ko siya sa balo dito. Sabi ko, isama na lang niya si Auntie Ligaya. Kasi meron din akong kapitbahay dito, walang asawa. Kaya lang, nagkapi- Sabi ng Ligaya, salamat na wala na ako kayo. Guys, sabi tuloy ng dalawang dalaga dito, bakit yung dalawang dalaga, hindi makuha-kuha itong dalawang senior yun ang makuha. Paano nahihigop nila? Nahigop niya na kami. Auntie Ligaya, Daw sabi yan. sino ginahigop mo dyan? Naigup niya na yung kagandaan ko. Kasi masayang dalawa kami natin yun. Oo, kami ni Gigi, kami ang pagurang ng gurang ni Gigi. Sa Antipasing naman ang pabata ng pabata. Tsura ng tipasing, oh. Nahila niya na yung aming kabataan. Yung pawis ng tipasing. Saan ka pinawisan ng tayo? Nagkalingatan guys! Yung Antipasing. Kinikilig ang mga Kasi senior. ginagawasin niya. Talaga naman po. Minsan lang yan sila kinikilig. Ay, pag kinilig po yan, totoo po yan. Nanay. Kasi yung kilig nila nung nag-asawa dati biglaan. Kaya walang kilig. Hindi gano'ng ang kilig yun. Ano yung ante? Ante, ano yan? Yung fan? Yung unang gabi nyo ng Kilmarisay? Ayaw niya daw. Still watching, guys. It's 9:30 p.m. here. Balik mo yung pira ko. Bilangin yung pira ko. Ginabawi na yung pira nila. Yung kita nila sa kasal? Oo. Team DMP, lasan na po si Dana. Ayan, si Dana po ay nasa kabilang bayan. Transfer na po. May nagpapaaral po sa kanya nun. Nasa magsikap. Nakakwentuhan nila kapon yung kuya niya. Si Hello po kay Sir Alexis John. June. O, diba? Ang saya natin, guys. Sino sa ating 50 ilan? Isa si Pasing pa yung pinakamatanda dito. Siya talaga yung nadali. Sana all makarating ng San Francisco. Sana po size 6 ako. Oh, sabi niya, ante ulit. Sabi ni Sir Jeffrey, Greta. Tuloy tayo. Sabi, Greta, tulungan mo si Ante Pasing mag-ayos ng papeles niya. Padalan kita ng paayos ng papel. Naku, talagang tunay na Hindi dapat mag-divorce ka rin kay Uncle Marisay. Kaya, gusto mo rin iiwan siya. Gusto mo rin iiwan si Ante Pasing? Si Uncle Marisay? Wala kayo, di makasagot. Dayo. Dayo. Dahil Wala, kahit ganyan lang kayo. Ang masaya niya eh. mahal tunay Mahal tunay. Mahal tunay si Marcelina. Ay, Jonah ba o Joan? Joan. Slash Madonna. Sila po, si Peng guys at si Gigi po yung wala pang ayun po talaga ang super single. sila yung availability. Gigi mo. Nakikita niya naman, nagurang na kami. Nakikita niya nga sa face niyo. Oh. Baka sa sobrang kilig ng dalawang senior, wala pa sa US. Tumalon na sa aeroplano. Talaga eh. Talaga eh daw, talaga eh. Nag-iluprano lang. Pag magpunta tayong Cebu, mag-aeroplano tayo. Iloprano. Sana nga matuloy. Mag-ipon kayo para matuloy. Ay. Para makarating. Yan, hello kay, 2,000 something lang. hello po kay Ma'am Janice Narvaez. Ay mga DFO sister, pa-shoutout po from lokal ng San Isidro Distrito ng Zambales South. Yan. We love you po sa ating guys. mga Hello po sa ating mga kapatid Hello po. dyan sa Zambales. Yan.
Marami tayong mga kapatid na viewers. Hindi pa sila pa sa lang yan. Dito lang sa may ko dito. Saan siya? Galaw-galaw, punta dun sa ano. Nung ano ay. Buti pag nagpasok ako, nagtayo na siya. Pababa na siya. Rolando. Kaya wala na yung nag-accord sa akin. Yan, hello po kay Sir Rolando Segundo. Naimbag daw kanya Peng, napintas nga balasang. Hello po, magandang Hello po. tanghali rin po, Sir Rolando Segundo. Naggaling Kay Branda Lospa, yan. Hello. Ilang taon na ako nakasubaybay sa inyo. Wala pa rin jowa si camera girl. Ewan ko po, napakailap po talaga ng kanyang ng lalaking magmamahal sa kanya. Puro lang po pahaging. Hindi man ginatutuko. Diba, Sir? Kay Sir Konjan, kay Joren, shout out. Kay Madali lang divorce dito. Ano daw, madali lang daw divorce daw. Mauna ka na daw. Ilang taon ka na ba, Sir Jeffrey? Talagang kursunado ng tipas. Shout out from Bacolod City Farm, Cabanderang Reyes. Huwag mo ikwentuhin ka ang Silmersing. Ante, Bakit bakit ano to? Baka na din kayo si Juan. Ikaw kay Sir Sexo Live. Sexon. From Montalban Rizal. Sa Cabanderang Reyes. Shout out from Bacolod City. Parang makondinyan mo sa Bacolod. Maganda rin sa Bacol. Sa Cebu, gusto ko yung mapunta sa Cebu, Davao. Hanggang kailan? Sa ibang bansa tayo, dito ka sa atin. Sa barko nga. Sa barko ilang araw bago pagkakatay. Sabaw. Matagal ah. Tagal nga. Magreplano kayo sa Hindi ba lang. dalawang araw? Alam ko sa Grabe ka naman. Samar din ganun Isang din. linggo talaga sa barko. Ano yun, nagpunta ka na ng Japan? Tapos naligawan ko na. Napunta ka sa Juan. Yan, kay Sir Rolando Flores, pinakagusto ko talagang mapangasawa si Gigi. Pagbaha, madaling bitbitin. Grabe na yun. Ano yun? Grabe ka naman, sir. Pwede ba ako ilagay sa bag? Ano yan? Parang ano lang siya. Parang Magaan bag. kasi. Kasyang-kasya sa bag si Gigi. Kailangan malaking bag, maleta. Grabe naman. Yan, hello po sa ating 52. 52. 52,000? Peng Coras, baga ikaw yung kaparakpag ko. Bukang ang kaparagpag. Yung kaparagpagkakuan. Ano yun? Kadudot. Ang hinugot sa tadya. Babaeng yung ano din yun? Kaparagpag. Kaparagpagan. Nakakapalaran yun. Kung ano mo Kalalim nagkalalim na na rin rin yun. yun. Ilocano. Ayan, good evening po sa ating mga viewers sa kabilang mundo. Ibang bansa. Ayan. Yung iba dyan, gabi na sa kanila. Okay lang yan, idol camera girl. Kung wala ka pang BF, hindi yan hinahanap kusang darating yan, idol, yung lalaki karapat dapat sa'yo. Ay, yes! Tama po yun. Hindi ko rin ginahanap. Ibang klase yung tunog ng Hayaan mo siyang magkuhan. Basta na lang dumating. 36. Joke lang daw, Gigi, sabi ni Sir Rodolfo Flores. Alam ko naman po yun eh. Ayan, bumaba ang ating viewers. Naging 51 na lang. Siguro inaantok na rin sila. Bagang kain. Na, biglang init eh. Kaya nga, nag-alim sama. Parang kasarap ulit talaga ng libo. Mamaya Kanina yan. kunti. Ganyan din kanina. Naglabas na ako ng Mamaya manup-nup na naman. dami. Oo, biglang nagdilim. Speaking of laban. Ay, Speaking of maglaba na rin kayo. So, Walang sampayan, ubos. Pati hagit, ubos. Yun. So, ayun mga ka-dragons, mag-out na kami dahil maglalaba pa kami. Medyo ano naman. Pero yung kay Sir Jeffrey talaga, tunay talaga yun.
Totoo yun. Basta mag-call lang daw po kayo, mag-PM lang daw po kayo kay Ate Greta. Tapos Ate binigay Greta ko yung na- email ko eh. Bye, DFL ladies yan. Bye po, Bye Sir po. Archie. Yan, Bye po sa inyo lahat. Yun po Naglala rin si Ate Ligaya. mga ka-dragons. Bye po. Ingat guys. Thank you so much. Kaya manood kayo lagi Love you namin po. vlog. Don't skip ads, mga ka-dragon. Pa-follow po sa page.